Pwede na po yung scoring natin sa Jared. Oh! Bakit? Boom chicken? Ano? Hindi wag. Let's game, let's game. Hello vlog! Welcome to my guys! Tapos nakita ng mga netizen na bigla dumami palabas. Tingnan nyo! Nag 1 million. Annyeonghaseyo! Saan gusto mo turon? Asan? Wow! Sa akin yan eh, pero... Ano mo? Ano
Court number 1, pwede pa po ng 5 set. Court number 3. Yung nasa court number 2, pwede pong lumipat sa court 3 kung gusto lang. Yung nasa court 1, pwede pong lumipat sa court 2. Totoo po,